Yan po yung kaano po na ako.
Ito nga pa yung santo na natunga pa.
Minsan na i-post kayo ni Sentimentong 1 month kaya mapapurayo dapat ano ba ang billing ko na baka tayo mabulak yung 1 month post kayo ang for life yun diba ano ka na lang pumabislit ang dato ng pinong po yun
Tira. Tira kayo ay. Viva! Tira!